Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, and good afternoon to all of you. Ngayon po ay i-report ko po ay ang patungkol po sa divorce in Islam, which is the continue of the reporter Aslima Impi, na kung saan is ako po yung kasunod sa report niya. Ang topic ko po is breach of marriage agreement. Breach of marriage agreement. Muslim marriage is a contract, not a sacrament. Though it has importance as the only religiously sanctioned way for individuals to have legitimate sexual relationship and to procreate. Now that slave concubinage is no longer practiced, marriage is a civil agreement entered into by two individuals or those acting on their behalf. So, sa religious ng Muslim, ang kasal ng mga Muslim ay isang kontrata na kung saan is hindi isang sakramento. Bagaman ito ay may kahalagahan bilang tanging paraan na pinahintulutan ng relihiyon para sa mga individual na magkaroon ng lehitimong relasyon sa sexual at upang manganak. So ngayon na ang concubinage ng alipin ay hindi na ginagawa, ang kasal ay isang kasunduan sa sibil na pinasok ng dalawang individual o mga kumikilos sa kanilang ngalan. Yun. So, and because it is a contract, akad, it conveys legal right and obligations to each spouse. This brief essay will discuss those rights along with the crucial issues of how and whether they can be modified through contractual stipulation, which is shurut, shart. Yung singular, shart. Singular is yung shart. The focus here is on Islamic law in the sense of jurisprudence fiqh, and not it should be according to the Quran or prophetic tradition. So dahil ito ay isang kontrata, tinatawag sa lugar Arabiya na akad, nagdadala ito ng legal na mga karapatan at obligasyon sa bawat asawa. So, tatalakayin ng maikling sanaysay na ito ang mga karapatang iyon kasama ang mga mahalagang isyu ng kung paano at kung mababago ang mga ito sa pamamagitan ng mga itinakdang kontraktual, shurut, singular, shart. So, ang focus dito ay sa Islamic law, sa kahulugan ng jurisprudence fiqh, at hindi dapat itong bigyan diin sa kung ano ang perpektong kasal sa Islam ay dapat na ayon sa Quran o propetikong tradition. Yun. Islamic jurisprudence, as elaborated by various schools of legal thought, considers the main purpose
of the marriage contract to make intercourse lawful, which is halal, between a husband and wife, and to legitimize any resulting offspring. So the marriage contract also establishes further rights and duties for each spouse. Aside from the basic requirements of mutual good treatment, which is not legally defined, these rights and duties are differentiated by gender. They are also interdependent. A failure by one spouse to perform a specific duty may jeopardize his or her claim to a particular right. So, ang jurisprudence ng Islam tulad ng ipinaliwanag sa pamamagitan ng iba't ibang mga paraan ng legal na pag-iisip, isinasaalang-alang ang mga pangunahing layunin ng kontrata sa kasal upang gawin ayon sa batas. Ang pagkikipagtalik, which is yun na yun, yung halal, para maging halal yung kasal nila. So sa pagitan ng isang asawa at upang gawing lehitimo ang anumang nagresultang supling. So ang kasunduan sa kasal ay hindi nagtatatag din ng karagdagang mga karapatan at tungkulin para sa bawat asawa. Bukod sa pangunahing kinakailangan ng mahusay na paggagamot sa isa't isa na hindi natukoy ng legal, ang mga karapatang ito at tungkulin ay naiiba sa kasarian. So, nakasalalay din ang mga ito ang isang pagkabigo ng isang asawa na gampanan ang isang tiyak na tungkulin ay maaaring mapanganib ang kanyang paghahabol sa isang particular na karapatan. The husband's first duty is to pay an agreed upon dower, mahar or sadak, to his wife. This property, which can range from a token sum to a substantial amount of wealth, is legally hers, and she may save, spend, or invest it however she chooses. In exchange for the payment of dower, the husband receives what is referred to as milk al-nikah, milk al-akad, or milk al-bud, ownership or control of marriage or intercourse, the marriage contract, the wife's vulva. This milk is a prerequisite for lawful intercourse. Because he possesses this control, he and he alone can unilaterally end the marriage at any time by a pronouncement of repudiation, which is talak. If the wife wishes to end the marriage, she must either pay him to gain his agreement in divorce for compensation whole, or if she has ground which vary according to the different schools of legal thought, she may seek judicial divorce. So, ang unang tungkulin ng asawa ay magbayad ng napagkasunduang dower or yung mahar or sadak sa kanyang asawa. Ang pag-aari na ito na maaaring saklaw mula sa isang token sum sa isang malaking halaga ng yaman.
legal na pagmamayari niya at maaari siyang makatipid, gumastos o mamuhunan ito. Subalit pipiliin niya kapalit ng pagbabayad ng dower, natatanggap ng asawa ang tinutukoy na milk al-nika, milk al-akad o milk al-bud, which is yung pagmamayari o kontrolado ng kasal o pakikipagtalik. Yung bang pagkakaroon ng kasal na kung saan is may kontrata na. Ito ay isang paunang kinakailangan para sa ayon sa batas na pakikipagtalik dahil taglay niya ang kontrol na ito. At siya lamang ang maaaring unilaterally or wakasan ang kasal sa anumang oras sa pamamagitan ng isang pagbigkas ng pagtanggi or talak. Kung nais ng asawa na wakasan ang pag-aasawa, dapat niyang bayaran siya upang makuha ang kanyang kasunduan sa diborsyo para sa kabayaran. O kung mayroong siyang batayan na nag-iiba ayon sa iba't ibang mga paraan ng pag-iisip na legal, maaari siyang humingi ng panghukuman hiwalayan. In addition to dower, the wife has a right to lodging, clothing, and support, as well as, in most cases, support for at least one servant to perform domestic chores and wait on her, as was common in pre-modern societies. If she has co-wives, she also has the right to an equal share of her husband's time. In exchange for his support of his wife, juries hold that the husband has the right to restrict her movements and to expect that she be always available for sexual intimacy. A wife who refuses his advances or leaves the marital home without permission or with permission but on her own behalf loses her right to support as well as any claim to a portion of her husband's time. Bilang karagdagan sa dower, ang asawa ay may karapatang manuluyan, damit at suportahan gayon din sa karamihan ng mga kaso. So, suportahan ang kahit isang lingkod na magsagawa ng mga gawain sa bahay at maghintay sa kanya, tulad ng karaniwang sa mga pre-modern na lipunan. Kung mayroon siyang mga asawa or in Muslim, in a bahasa Maguindanao, yung duwaya, tinatawag nilang duwaya. Dahil doon, may karapatan din siya sa pantay na bahagi ng oras ng kanyang asawa. So, may karapatan siyang magreklamo kung hindi pantay-pantay yung binibigay ng kanilang asawang lalaki sa kung ano yung binibigay niya sa kanyang duwaya, which is halimbawa is oras. So, kapalit ng kanyang suporta sa kanyang asawa, pinanghahawakan ng mga hurado na ang isang asawa ay may karapatang paghigpitan ang kanyang mga paggalaw at asahan na siya ay laging magagamit para sa sexual na intimacy.
So, ang isang asawang tumanggi sa kanyang pagsulong o umalis sa bahay ng kasal nang walang pahintulot o may pahintulot ngunit sa kanyang sariling ngalan ay nawalan ng kanyang karapatan na suportahan pati na rin ang anumang paghahabol sa isang bahagi ng oras ng kanyang asawa. So, dito na po nagtatapos ang aking report na kung saan is ipagpapatuloy rin po ni Miss Di Matingkal yung aking report dahil po hinati po namin yung report na assign namin. Shukran and wassalam.